Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di luman, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel? Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas.
lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aristotle Trading. We offer printing paint supply, t-shirt printing, screen printing materials, and screen photographic. Aristotle Trading is located at Karanglaan District, Dagupan City. For more inquiries, please call us at telephone number 636-5214 or cell phone number 0908-3912-717. Amen. Praise the Lord. Isang magandang hapon po sa inyo mga viewers po natin. Amen. At muli kami ay narito muli ni Brother Vic upang
ipakilala ngayon yung speaker po natin na isang magiting na pastor po sa Mangaldan, sa Gigilunan, Amen. kapatid Nabi. Bago tayo magumpisa, hiniling ko na tayo pong lahat muna ay manalangin sa ating Panginoon. Amen. Praise God. O Panginoon namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po Panginoong Diyos ay nagpupuri at nagpapasalamat Ama sa kabutihan Yes. ginagawa mo sa aming buhay Panginoon. Tunay nga po Panginoon na hindi ka nagkukulang Panginoong Diyos. Nandiyan ka palagi para kami Ama ay gabayan, pangunahan sa lahat ng bagay ng aming mga ginagawa. Kaya sa oras na ito, Panginoon, Lord, narito muli kayo, Panginoon, para mag-aral na yung mga salita ng Panginoong Diyos. Dalayan ko, Panginoon, na lahat po ng mga nakikinig, naabot Yes. ng aming tinig, Panginoong Diyos, iyo po silang pangunahan, patnubayan, Ama. Buksan mo ang kanilang mga puso, buksan mo, Ama, ang kanilang pangunawa, Panginoong Diyos, O God, para Yes, ikaw, Ama, Lord. Lord, anumang bagay na gusto mong ipahatid mo po sa amin, o anumang gusto mong maging mensahe po para sa amin, Panginoong Diyos, O God, ay bumaon hanggang sa aming puso po namin, Yes, Panginoon. Lord Jesus. Kaya dalayan ko, Panginoong Diyos, na ikaw ang siyang manguna, lang po, Panginoon, sa aming tagapagsalita, Panginoon, Lord. Walang iba, Lord, ang aming kapatid na si Pastor J, Panginoon. Aming pong didalayan, Ama, na iyo po siyang i-anoint, Panginoon. Ibigay sa Yes. kanya, Panginoon, Lord, ang Amen. double portion with a double anointing, Panginoon, para Lord, hallelujah, sa lahat ng mga nakikinig ng aming programa, Panginoon, ay maging pagpapala po sa kanila, Siya nga Panginoon po, Diyos, O Lord God. God. Kaya Lord, inaantubilin po namin sa iyo lahat, Panginoon. O God, we commit everything unto Thee, Panginoong Diyos, O God, na kayo na lamang po, Ama, ang siyang magpatnubay, manguna po, Amen. Ama, sa aming programa ito. Ang lahat ng ito, Ama, ay aming binabalik bilang papuri at pasasalamat. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Praise God. At kapatid Nabik, aawit yata ang mga kapatiran Mhm. sa Gigilunan. Amen. At nakita ko kanina si Brother Michael, yung gwapong manggagawa ni Pastor. nasa harap kanina. Nakaready na, ha? Nakaridi na. Talaga, okay. Sa Amen. Panginoon yan, Talagang mga anak ng Diyos, nakaready yan palagi para sa Amen. Panginoon. Pastor, aawit po ba yung mga kapatiran dyan, Pastor? Mhm. Praise God. Pastor, aawit po ba yung mga kapatiran po dyan? Mayroong isa lang na magbibigay ng awit, Pastor. Okay. Kapatid Nabik, binibigyan na natin ang pagkakataon doon sa awit, and then o ibibigyan na lang natin ng lahat ng Oo. pagkakataon. Pagkatapos po Bibigyan ng natin awit, kay Pastor Pastor. ay diretso na po sa pangangaral. Amen. Amen. Binibigay na namin sa inyo, Pastor. Oh. Praise the Lord. Magandang hapon po sa lahat na mga taga-subaybay sa gawain na si Kristo ang nandiyan upang tulungan tayo. At mayroon pong mag-aalay na isang papuring awit sa ating Panginoon. Tawagin ko po si Sternelia.
puso ko'y tagpuan ng puso naghahanap sa'yo, Kristo Panginoon. Tulungan ko, narusag ka, ikaw mo'y nakikinig sa dalaman, manunoy nagtatanong, nasaan ka? Sa puso ko'y tatangan. Ang ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo Panginoon mo. Tulungan ko, tagpuan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo Panginoon. Tulungan ko, sa piling mo, ligtas, kailanman ngayon, tawan ka ng puso ko, nabalot ngayon, ligtas, piling mo, ako'y ligtas. Naghahanap sa'yo, Kristo Panginoon. Tulungan ko, ang mula ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Salamat sa isang napakagandang alay na awit. Praise God. Amen. I-check ko lang kung okay ang sound ko dyan, Pastor Marcial. Okay. Okay lang yung sounds, yung microphone, Pastor. Okay. Okay po, Pastor, malinaw. Okay, so diretso na ako, Pastor. Okay, so purihin ang Panginoon, mga kapatid, mga kaibigan, at mga kababayan natin sa buong Pangasinan. Praise the Lord. At sa hapong ito ay isang malaking kagalakan mula sa ating Panginoon na makapagbahagi ng salita ng ating Panginoon at naway makatulong ito sa atin, lalo na sa kalagayan ng ating panahon na nararanasan, lalo na sa ganito pong pandemya na atin pong nararanasan ay higit po nating kailangan, praise God, ang tulong lalo na nagmula sa ating pong Panginoong Diyos. Amen. So mayroon po akong kasama dito si Brother Michael na
hingin ko siya ang magbasa o tagapagbasa ng ating pong talata sa Biblia na babasahin. Praise God. Sa aklat po ng Mark, okay, sa aklat po ng Mark, chapter 4. Praise God. Verse 35. Amen. Sige. Tagalog. Marcos Kapitulo 4, versikulo 35. At nang araw din yaong ng gabi na ay sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa kabilang ibayo. Verse 36. At pagkaiwan sa karamihan ay kanilang dinala siya sa daong ayon sa kanyang kalagayan at mayroon siyang kasamang ibang mga daong. Verse 37. At nagbangon ang isang malakas na bagyo at sinasalpukan ang daong ng mga alon na anupat ang daong ay halos natitigib. Verse 38. At siya'y natutulog sa hulihan sa ibabaw ng kotyon at siya'y ginising nila at sinabi sa kanila, Guro, wala ba anumang sa iyo na mapapahamak tayo? Verse 39. At gumising siya at sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, Pumayapa, tumahimik ka at humimpil ang hangin at humusay na totoo ang panahon. Next. 40, verse 40. Oh, verse 40. Verse 40. Verse 40. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo nangatakot? Wala ba baga kayong pananampalataya? At sila'y nangatakot na lubha. At sila'y nangagsasabihan, sino nga ito na pati ng hangin at ng dagat ay tumatalima sa kanya. Amen. Purihin ang Panginoon, mga kapatid. Salamat, Brother Michael, sa pagkabasa. Amen. So, ang Mark chapter 4, mga kapatid, ang aking napiling ihatid ng konting minuto sa inyo na salita ng ating Panginoon. Akin po lamang papamagatan ng simpleng ito na sa salitang Ingles, mga kapatid, ay Jesus Christ, the Master of all circumstance. Ang Diyos ang siyang may kakayanan sa lahat ng mga pagkakataon. Okay, so the Lord God, Jesus, is the Master of all circumstance. Amen. Praise God. So, muli mga kapatid, ulitin ko lang mga kapatid yung binasa ni Brother Michael. Ang sabi doon mga kapatid, at ng araw ding yaon, ng gabi na, ay sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa kabilang ibayo. Now, pagkatapos po nito mga kapatid, praise God, alinsunod na itong mga tao na naririto mga kapatid ay mga disipulo ng ating Panginoon at pagkatapos na makapagsalita siya sa karamihan, okay, makapagsalita siya sa karamihan ng tao na nangaral, nagkaroon ng sigla ang kanilang damdamin at nagkaroon ng buhay at pag-asa ang kanila pong pananalig sa Diyos. And then, tinawag ni Jesus ang mga disipulo niya para tumawid sa kabilang ibayo. Ibig sabihin, tatahakin nila mga kapatid ang isang karagatan na kung tawagin mga kapatid ay Sea of Galilee. Okay, so tatawirin nila yon. Ang layunin ay makatawid doon sa kabilang dako. Praise God. So tatawirin nila. Sa madalit kwento mga kapatid, okay, gabi yung kanilang paglalayag. Gabi. Ibig sabihin mga kapatid ay hindi nila alintana na yung panahon siguro sinilip-silip pa ng mga
nakasakay sa bangka o mga sanay sa karagatan, mga kapatid, ay maganda yung panahon. Nakita nila siguro na walang ano-ano, mga kapatid, ang katiwasayan ay nakikita nila, mga kapatid, sa tinatawag, mga kapatid, na kanilang tatahaking lugar. So, payapa yung panahon, pagsakay nila sa daong at maggagabi na. Kasama ni Jesus yaong mga disipulo. At sumakay siya sa bangka. Isinakay ng mga disipulo si Jesus, inaya doon sa bangka nila, mga kapatid. Okay. At pagkaiwan sa karamihan, 36, ay kanilang dinala siya sa daong ayon sa kanyang kalagayan. At mayroon siyang kasamang ibang mga daong. Now, bibigyan po natin ng pansin ito, si Jesus sumakay sa isang daong at may mga kasama ring ibang mga daong. Ibig sabihin, hindi lamang po nag-iisang daong o nag-iisang bangka yung tatawid sa kabilang dako. Kundi ito, mga kapatid, ay may kasamang iba pang mga daong. Okay, so kaya marami-rami sila. Ito siguro ay nasa bilang na 5, 4, 5, 10, o 20. Basta mayroon pong ibang mga kasama. Maring 2, 3, mga kapatid. Pero ipinapakita dito na mayroong isang daong na sinakyan ni Jesus. At mayroon ding mga daong na kasama nila, sabay-sabay silang tatawid sa kabilang dako. Now, tingnan natin sa 37. Okay. At nagbangon ang isang malakas na bagyo. Naglalayag na sila sa kalagitnaan ng kanilang paglalayag sa karagatan. Nakita nila, naramdaman nila ang isang, kumbaga, mga kapatid, ay biglang lumabas na bagyo, mga kapatid, sa karagatan. At sila ay nangatakot, nagkaroon sila, mga kapatid, ng tinatawag na pangamba, ano? At mayroon siyang kasama, sabi dito, at sinasalpukan ang daong ng mga alon, at anupat ang daong ay halos natitigib. Ibig sabihin, mga kapatid, pagsakay ni Jesus doon sa daong na isa, at paglulan din ng mga tao doon sa ibang mga daong, sabay-sabay silang napunta sa karagatan, at pagkatapos napunta nila, nakarating na sila sa kalagitnaan, marahil, mga kapatid, ay biglang may lumabas na malakas o nagkaroon ng malakas na bagyo, samantalang nung naglalayag sila ay samantalang nung papaalis pa lang sila ay napakainam pa yung panahon. Pero nung nasa gitna na sila, mga kapatid, o nasa gitna or malapit na doon sa dulo, mga kapatid, ng kanilang paglalakbay, or basta nakalayo na sila sa pangpang, may lumabas na isang malakas na bagyo. Okay? Nung lumakas ito, nung nakita nila itong malakas na bagyo, hinahampas ng hangin yung karagatan, at yung mga alon sa karagatan ay siyang napupunta doon sa kanilang bangka, at halos lumubog yung kanilang bangka. Okay, pagkatapos nito, mga kapatid, praise God, at sila'y natutulog. Okay? Praise God. 38. At siya'y natutulog sa hulian sa ibabaw ng kutsyon. At siya'y ginising nila. At sinabi sa kanya, Guro, wala bagang anuman sa iyo na mapahamak tayo? Now, pansinin niyo po, mga kapatid. Nakasakay si Jesus sa isang daong. Lahat ng mga daong na lumayag ay nagkaroon, mga kapatid, ng tinatawag na takot, pangamba, halos matigib ang kanilang bangka. Ibig sabihin, siguro ay tinatanggalan nila ng tubig yung bangka. At anuman yung pamamaraan na kanilang gawin para iligtas, mga kapatid, ang kanilang bangka na sinasakyan,
at the same time iligtas ang kanilang sarili, mga kapatid, praise God, ay aburido ang lahat, mga kapatid. Ano ho? At sila halos, mga kapatid, ay nagpapanik kung ano yung kanilang kalalagayan. That time, mga kapatid, ay mailalagay natin sa ating kaisipan na sila lahat, mga kapatid, ay nagpapanik. Yung iba doon siguro ay lubog na. Yung ibang mga bangka siguro ay lubog na. Pero tanging yung kinalalagyan ni Jesus ang binibigyan po ng atensyon ni Marcos, mga kapatid, praise God, na si Jesus ay nakahiga pa rin. Okay, si Jesus ay nakahiga pa rin. Very comfortable o komportable yung kanyang kinalalagyan. Nakahiga sa kutsyon. Imagine nyo, mga kapatid, ibig sabihin, komportable yung kanyang lugar na mayroon pang malambot na unan, na hinihigaan. Kahit malakas na yung bagyo, mga kapatid, hindi pa rin siya nagpapanik na alimpungatan. Kahit anuman ang kanyang kalagayan, praise God, okay? Kahit anuman, mga kapatid, ang sitwasyon na nararanasan ng buong bangka, si Jesus ay nandun pa rin, mga kapatid. Ano ho? Kampante siya. Kampante. At then, samantalang yung mga kasama niya na disipulo, naglilimas na ng naglilimas. Ano, hinahawakan yung siguro mayroon doon paglalayag, yung tinatawag, mga kapatid, na ginagamit sa bangka. Okay, nililimasan, sinasalban nila, mga kapatid, nagpapanik ang lahat. Pero si Jesus, kampante. Komportable siya. Ano man ang sitwasyon. Now, magkaiba, mga kapatid, ang kalalagayan nila. Disipulo, mga kapatid, nagpanik. Pero si Jesus, mga kapatid, nasa dulo lang siya ng bangka. Nasa likod lang siya ng bangka. Nakahiga. Praise God. At siya ay nakahiga, mga kapatid, nagpapahinga, at oras, mga kapatid, na wala na silang magawa. Ang sinabi ng Bible, mga kapatid, nung wala na silang magawa, nung nakita nilang si Jesus ay natutulog, siya'y ginising nila. Ang ibig sabihin, mga kapatid, lahat na sila nagpapanik samantalang si Jesus hindi pa nagpanik. Lahat na sila ay natatakot samantalang si Jesus komportable pa. Anong ginawa nila, mga kapatid? Nilapitan si Jesus. Nilapitan, mga kapatid, para gisingin. Alam niyo kung ano, mga kapatid, ang kanilang sinabi? Sinabi niya, Guro, wala bagang anuman sa iyo na mapahamak tayo? Ano yung approach nila? Ano yung approach nila kay Jesus? Wala ka bang pakialam? Nakahiga ka lang, wala ka man lang ginagawa. O guro, ito lulubog na tayo. Hindi ka man lang tumutulong maglimas. Ito nga, malakas pa rin yung hangin. Hindi ka man lamang dito tumutulong sa amin para hawakan itong mga tali na lubid. No? Imagine that, mga kapatid. Si Jesus, sa gitna ng bagyo, ito'y napakalakas. Sabi po, mga kapatid, ng Bible, ito ay great storm of wind. Great storm of wind. Hindi po pangkaraniwan ang bangkang ito o hindi pangkaraniwan ang bagyong ito na lumabas sa panahon ng kanilang paglalayag. Okay, na-create lang ito, biglaan lang itong lumabas. At sinabi, Guro, wala ka bang pakialam? Ito nga, nakatali na lahat. Tinalian na namin ang mga bagay-bagay para hindi tayo lulubog. Inilimasan na nga namin, pero nakahiga ka pa rin. Wala ka pa rin ginagawa. Mapapahamak tayo. Wala ka bang pakialam sa atin? Alam niyo, mga kapatid, ito ang reaksyon ng Diyos. Okay? Verse 39. Okay, matapos na sinabihan si Jesus, in-approach si Jesus,
Nang ganon mga kapatid, at siya'y gumising. At sinaway ang hangin. At sinabi sa dagat, pumayapa, tumahimik ka. At humimpil ang hangin at humusay na totoo ang panahon. Gumising siya at sinaway ang hangin, sinabi sa dagat, pumayapa, tumahimik ka. At humimpil ang hangin at humusay na totoo ang panahon. Tapos, nagsalita rin si Jesus muli sa verse 40, sinabi niya sa kanila, unay kinausap ni Jesus, paggising niya, kinausap niya yung hangin, sabi niya, pumayapa ka. Sabi niya sa dagat, pumayapa ka. Hangin, huminto ka, dagat, pumayapa ka. Tumahimik ka. So, huminto ang hangin, humusay ang panahon, at pangalawang kinausap ni Jesus, mga kapatid, itong mga kasama niya sa daong. Ang sabi niya, kayong mga matatakutin. Kayong mga matatakutin. Bakit kayo matatakutin? Wala pa baga kayong pananampalataya. Wala kayong pananampalataya. Now, tingnan natin mga kapatid, anong kapupulutan natin na aral mga kapatid, mga kaibigan? Ang ating Panginoon ay siyang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng sirkumstansya ng buhay. Now, maihahalin tulad po natin ang panahon na ito sa kalagayan, mga kapatid, praise God, sa kalagayan ng ating binasa. Maihahalin tulad yung kalalagayan natin. Ngayong kalalagayan na nasa pandemya. Pansinin natin, according to history na, last year history na, mga kapatid. At the month of November pa lang, binabantayan na ng China na mayroong kakaibang flu na dumarating sa kanila at nararanasan. Then right after, mga kapatid, December ay para bagang nagdaragdagan yung sakit na kanilang minomonitor. And then pumutok, mga kapatid, if I'm not mistaken, January 1, pumutok na mayroon na ngang tinatawag na novel coronavirus. Novel coronavirus ang tawag pa nila. At nagsalita na, mga kapatid, ang presidente ng China, Xi Jinping. Nagulantang ang lahat ng mundo. Nagulat, parang biglang malakas na bagyo. Okay, nagulantang ang lahat ng karamihan sa iba't ibang panig ng mundo. Yung iba kampante pa. Okay? Yung iba kampante. Tingnan nyo, mga kapatid. Yung ibang bansa kampante. Pero mga kapatid, pagdating ng March, naramdaman natin sa Pilipinas. February, mayroong na-record, pinabayaan ng konti, mga kapatid, parang naglaylo, pero pagdating ng March, doon na nakita lockdown. Lahat ng tao ay nagulat sa pangyayari. Pilipinas lang, kagulat-gulat. Mga kapatid, sa buong mundo, lalo na sa Italy, nagbabagsakan na lang yung tao sa daan at nangangamatay. Nakita natin sa balita. Mapapansin ninyo, mga kapatid, doon sa Germany before, sa France, sa US, at ngayon, mga kapatid, dati saan, mga kapatid, yung India, na pinapakita pa ng media, mga kapatid, na sa kanilang pagka-quarantine ay may daladalang stick, mga kapatid, para paluin yung mga taong suwail sa mga quarantine protocols. Anong nangyari? Number 2 na ngayon, mga kapatid, ang India. Mga kapatid, isang hakbang na lang. Baka malalagpasan niya na ang US. Why? Ang ibig kong sabihin, mga kapatid, yung binasa natin na naglalayag sina Jesus kasama ng mga bangka, ibang mga bangka, ay maihahalin tulad natin sa ating panahon. Ano ba, mga kapatid, ang tinatahak, mga kapatid, ng atin pong panahon ngayon? Okay? So lahat ng mga bangka ay gustong
punta sa kabilang ibayo. Ang ibig sabihin, panibagong pag-asa. Kaya mayroon pong mga programa ang government, mga kapatid, praise God, para sa ikauunlad ng bawat bansa, ikauunlad ng bawat bayan, ikauunlad ng bawat mamamayan. At yun ang gustong tahakin. Pero tandaan natin, mga kapatid, praise God, mayroon po na tinatawag, mga kapatid, na habang tayo'y tumatahak sa gusto nating abutin, okay, mayroon pong bagyo na kinakaharap ngayon. May bagyo na kinakaharap. At bawat bansa, okay, bawat bansa, ulitin ko lamang po, mga kapatid, bawat bansa ay lumulubog na. Yung iba lubog na. Ang ibig sabihin, lubog na yung ekonomiya. Halos yung iba, mga kapatid, ay palubog na rin. Kanya-kanyang pamamaraan para makasurvive. Kanya-kanyang pamamaraan, mga kapatid, ng bawat bansa para makasurvive. Para mailigtas ang kanilang sarili. At think of this, mga kapatid, anong ginawa nila? Okay, quarantine dito, quarantine doon. And that is good, mga kapatid, for our safety. But think of this, sa kanilang paraan, hindi pa rin talaga mapahinto yung bagyo. Hindi pa rin mapahinto, mga kapatid, sa pamamaraan nila lahat. Ang tawag doon, mga kapatid, physically effort. Okay? Wala nang problema, mga kapatid. Mag-effort. Alam nyo kung ano ang pinapanghawakan, mga kapatid, ng karamihan? Science, siyensya, vaccine, o anuman, mga kapatid. Praise God. Anumang mga pananggalang. Wala akong problema doon. I'm not against for that. But think of this. Hindi nila mapahinto sa kanilang sariling pamamaraan, mga kapatid, ang bagyo. Now, ang COVID na ito, mga kapatid, bagamat sinasabing okay na ang China, pero meron pa rin paisa-isa. Padala-dalawa, pangatlo, dito nga sa Pangasinan, mga kapatid, ano ho? Now, ang point ko, mga kapatid, praise God, kung ang bagyo na ginagalawan natin o nararanasan natin ngayon, alam lang sana natin yung ating tatakbuhan kung walang-wala na tayong kaparaanan. Yung hopeless na, kaso nga lang mayroon pa rin pinanghahawakan. Mayroon pa rin kasing, kumbaga mayroon pa rin tinatawag, mga kapatid, na sariling paraan. Uubusin at uubusin yung karunungan, kaalaman para lamang magwagi. Pero ito ang minsan nakakaligtan natin. Ba't kampante si Jesus doon, mga kapatid, sa bangka? Kasi alam, mga kapatid, ni Jesus, mga kapatid, praise God, na yung bagyo na lumabas ay mayroong mas makapangyarihan kaysa doon sa bagyo. At walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Alam nyo ba, mga kapatid, na sad to say, mga kapatid, ano ho? Ang nangibabaw sa lahat ng tao ngayon ay takot. Doon, mga kapatid, sa tinatawag na bagyo. Takot sa tinatawag, mga kapatid, na COVID. So dahil nangibabaw ito, mga kapatid, hindi makakilos ang Diyos unless na ang ibig sabihin, give up ka na. And then, i-approach mo ngayon ang Diyos. Now, pwede rin po natin itong itipo at larawan, mga kapatid, praise God, sa personal natin. Sa personal. Now, ganito, mga kapatid. Every individual, mayroon pong dinaranas na dilobyo, bagyo sa ating sariling buhay. Individual din. Hindi lamang sa isang bansa. Okay? Lalo na, halimbawa, sa pamilya. Individual, mga kapatid, mayroon tayong nararanasan.
Pero nawa mga kapatid, wag nating ubusin ang ating lakas sa ating paraan para malagpasan anuman ang nararanasan nating sirkumstansya. Pag nakita natin na hindi na natin kaya, mga kapatid, pag nakita natin na yung kakaharapin natin o kinakaharap na sitwasyon ay ipaubaya na lamang nawa natin sa mas makapangyarihan. Kaya nga sinabi ng salita ng ating Panginoon, greater is He that is in us than He is in the Word. Ang ibig sabihin, dakila ang Diyos na sa atin kaysa siya, si Satanas, na nasa sanlibutan. Ang ibig sabihin, mga kapatid, andun lang si Jesus sa kanilang bangka. Inubos pa nila yung kanilang lakas, yung kanilang effort. Ubos na, mga kapatid. So, ano nangyari, mga kapatid? Lahat sila na ay nagpanik. Lahat ay nawalan na, mga kapatid, ng pag-asa. But thank God, mga kapatid, kasi kahit na at the last point, minsan, mga kapatid, talagang si God ay nasa huli parati, mga kapatid, na option eh. Diba? Yun ang kaugalian na ng tao. Diba? Gawin mo ang lahat daw at bahala na ang Diyos sa iba. Mga kapatid, why not? Ano kaya, mga kapatid? Minsan balik na rin natin. Put God first. Ilagay muna natin ang Diyos doon sa una. Kaso nasa likodan eh. Kaya minsan, mga kapatid, okay, latang-lata na yung katawan natin, pagod na kinakaharap yung anumang kalagayan ng buhay natin. Halimbawa, may sakit, praise God, may karamdaman tayo na malala. O dili kayo, may problema. Yung iba nga, mga kapatid, ano ho? Nababalitaan ko, mga kapatid, dito lamang, kaklase ng aking anak, mga kapatid, nagpakamatay. Batang-bata. 19 anyos, nagpakamatay. Bakit? Kasi hindi niya kaya. Mga kapatid, yung pressure. Nagkalakip-lakip na. Yung iba nga dyan, mga kapatid, nagpapakamatay na. Kasi yung kalagayan natin ngayon, depression. Kawalan pa, mga kapatid. Praise God, ng hanap buhay ang karamihan. Mga resources. So bakit, mga kapatid, ganun ang nangyari? Parating si Jesus ay nasa likod, nasa huli. Di ba sabi ng ating Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Halimbawa, kung si Jesus ang nauuna parati. Pagising sa umaga. Amen. Unang araw ng sanlinggo. Praise God. Sana si Jesus, mga kapatid, ay nasa unahan, hindi nasa dulo. Kaya ito, mga kapatid, si Jesus, sabi niya, mga kapatid, siya ay natutulog. Saan? Sa hulihan, mga kapatid. Praise God. At nakahiga pa siya sa kutsyon. At siya ay natutulog sa hulihan, sa ibabaw ng kutsyon. Nasa hulihan. Mga kapatid, hindi pa huli ang lahat, hanggat may hininga. Okay, bago ako magtapos, mga kapatid, short lamang po ang aking i-share sa inyo. Naalala nyo ang bansang Nineveh. Mga kapatid, gugunawin na ng Diyos yung bansang Nineveh. Pero nung nangaral si Jonah, sa anumang paraan, mga kapatid, si Jonah talaga ay pinilit na gawan ng Diyos ng paraan para makarating siya doon sa Nineveh. Ang problema kasi si Jonah ayaw niya. Pero mga kapatid, nung nadala ng Diyos si Jonah doon sa Nineveh, nangaral. Alam niyo nangyari, mga kapatid? Gugunawin na talaga ng Diyos yung bansang Nineveh kasi worse na yung kasalanan nila. Alam niyo, mga kapatid, ang ginawa nating Panginoon, nung nangaral si Jonah, mula sa hari, nagsisi hanggang doon sa kanyang mamamayan. Mula sa hari, nagpakumbaba sa Diyos. Mula sa hari, mga kapatid, nagmaniknuhod sa ating Panginoon. So ano nangyari, mga kapatid? Pinatawad ng Diyos ang Nineveh. Binigyan ng 100 years, mga kapatid, extension.
para magbago at nabigyan, mga kapatid, praise God, hallelujah, ng grasya ng Diyos. So think of this, mga kapatid. Ipinakilala ni Jonah kung sino ang kanilang dapat lapitan o pinakasolusyon. So before the judgment of God will come. Mga kapatid, ulitin ko, hanggat may panahon pa, hanggat hindi pa lumulubog. Pag hinintay na natin, lulubog to, mga kapatid. Hanggat hindi humihingi ng tulong, ang Diyos ay kumbaga mga kapatid, nagmamatsyag, nagmamasid, kampante lang. Alam nyo, hinihintay ng Diyos yung approach natin. Yung paglapit sa Kanya. Ano ba sabi nating Panginoon, ang sino mang lumalapit sa akin ay aking lalapitan. Okay? Kaya ang gusto ng Diyos, inaalaw niya minsan itong mga sirkonstansya na ito kasi minsan, mga kapatid, hindi na rin natin siya napapansin. Hindi na rin natin napapansin si God. Alam niyo kung ano ang kapansin-pansin? Parati, mga kapatid, yung nasa inyong kamay. Lalo na sa mga kabataan, sa millennials, hindi na napapansin si God. Ni salita nga ng Diyos, hindi na napapansin. Kaya minsan, ang ating Panginoon, inaalaw niya, o Satanas, sige, gumawa ka ng paraan. Pero ang alam ni Satanas, para sirain, mga kapatid, ang sambayan ng ang mga tao, ang buhay ng tao. Pero sabi ng ating Panginoon, alam ko naman na sa dulo nun, yung tao ay magsisisi at magmabalik loob sa akin. Mga kapatid, wag nating ilagay ang Diyos parati sa huli. Anumang sirkumstansya, anumang kalagayan, anuman ang ating nararanasan, anuman ang mga bagay pa na mararanasan, mga kapatid, ang Diyos ay mas makapangyarihan. Amen. Kaya lahat ng sakay, mga kapatid, ng bangka, sa verse 41 ay sinabi, at sila'y nangatakot na lubha, at sila'y nangagsabihan, sino nga ito na pati ang hangin at ang dagat ay tumatalima sa kanya? Hindi nila alam na ang kasama pala nila ay siyang Panginoong Diyos ng lahat ng mga pagkakataon. Anumang sirkumstansya sa buhay, anumang pangyayari, anumang sitwasyon, siguro mga kapatid, i-apply na lang natin sa ating individual na buhay. Sa mga tagapakinig nito, praise God, na programa na tulungan tayo o na tulong. Praise God, si Kristo ay nariyan upang tayo'y tulungan. Tingnan niyo po, mga kapatid, walang ibang hangad ng Diyos kasi yung magpakilala siya sa atin na siya ang magbibigay ng lahat ng ating kailangan. So nga lang, ang problema, ulitin ko lang, mga kapatid, yung minsan, siya na lamang yung last option. Balik na rin muna natin sitwasyon. Why not na siya lahat? Mga kapatid, napakaganda ang resulta sa Nineve. Ulitin ko, sa Nineve mula presidente hanggang doon sa pinakamababa, mga kapatid, na tao na nasasakupan niya. Nagbalik loob sa Diyos at nagsisi. Mga kapatid, ano nangyayari dito sa sitwasyon? Sisihan naman eh. Sinisisi ni Amerika, mga kapatid, si China. Sinisisi parati ng mga bawat bansa si China. Sinisisi kung saan ito, made in China. Ito lang ang pinakamatibay na pandemya na made in China. Mga kapatid, pabiro lang na ginagawa. Pero ang pinapakita dito, sisihan. Di ba ganyan din ang nangyari kay Adan at Eva? Sisihan kung sino ang nagkasala. Sino nagkamali? Wala, mga kapatid, walang mag-a-accept ng kanilang pagkakamali. Sino ba ang tao, mga kapatid? Sabi nga, mga kapatid, na salita ng Diyos, kung ang isang tao ay nagsasabi na siya walang kasalanan, mga kapatid, yung taong yon, mga kapatid, ay lapit sa kapahamakan. Kasi walang taong matuwid, wala kahit isa. Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo, mga kapatid, ay nagkakasala sa harapan ng Diyos. Pero ulitin ko, mga kapatid, inalaw man ng Diyos ang pangyayaring ito sa ating bansa, sa ating mundo, mayroon siyang gustong iparanas sa atin.
ipakita yung kanyang kapangyarihan. Amen. Praise God. At kung sa individual naman na buhay natin, tandaan natin, hindi yan binigay ng Diyos na hindi mo kaya. Bago malagutan ng hininga ang bawat isa, mga kapatid, bago mawala sa mundong ito, ang Diyos ay parating nagpapaalaala, ang Diyos ay parating lumalapit, mga kapatid, sa pamamaraan ng ganitong programa na mailapit tayo sa ating Panginoon para mapalapit din tayo, mga kapatid. Praise God, na husto sa salita ng Diyos. Ginagamit ng ating Panginoon ang ganitong pamamaraan. Nagpapaalaala, mga kapatid, praise God, na mayroong makapangyarihan sa lahat. Makapangyarihang Diyos na hindi tayo kayang iwanan ni pabayaan. All what we need to do is, kung anong kailangan natin gawin, i-approach natin ang Diyos, hindi yung approach na pang-insulto. Sana naman yung approach natin ay aralin natin. Kapag nang i-insulto na parang ganito, Jesus, wala ka bang pakialam sa amin? Grabe ka naman, nagpapahipahinga ka dyan. Para bagang sinusumbatan na nila ang Diyos. Kaya alam niyo, mga kapatid, kahit gano'n yung approach ng disipulo na binasa natin, tumayo lang si Jesus. Ang una niyang ni-rebuke, ang una niyang sinaway, yung hangin. Sino ba yung hangin? Mga kapatid, yung hangin na yon, walang iba kundi si Satanas. Siya ang prinsipe ng hangin. Prince of the power of the air. Sinaway niya si Satanas. Satanas, huminto ka. Pagkatapos, sinabihan niya yung dagat. Dagat, pumayapa ka na. Siyempre, ang nagpapagalaw lang naman doon sa dagat ay yung hangin. Okay? Ang nagpapagalaw ay hangin. Para yung dagat, mga kapatid, ay pumayapa. Parang ganito. Si Satanas, ang siyang nagpapagalaw, praise God, sa magkabi-kabilang karagatan, nagpapasama ng panahon. Yun din po, mga kapatid, pwede po i-apply ito na ganito. Si Satanas ang siyang gumagawa ng pamamaraan para mapasama ang buong sanlibutan. Yung dagat ay kumakatawan sa karamihan ng tao. Pinapasama ni Satanas ang karamihang tao, mga kapatid, na siyang sumasalpok sa bawat mananampalataya, nagtitiwala sa Diyos. Yun ang sumasalpok doon, mga kapatid, lumalaban sa kinalalagyan nating Panginoon. But thank God kasi si Jesus kasama nila. Ganon din po tayo, mga kapatid. I believe, kung ito man, mga kapatid, praise God, hallelujah, ay maiksi na salita ng ating Panginoong Diyos na ihatid ko sa inyo, mga kapatid, naway makatulong sa atin, praise God, ng konting kalakasan na walang ibang paraan. Hindi yung ating sarili. Si Jesus, nariyan siya upang tayo'y tulungan. Amen. God bless you all. Maraming salamat muli. Praise God, Pastor Marshall, Pastor Vic, at sa inyo pong engineer dyan, sounds engineer. God bless. Kaya nating Panginoon. Amen. God, at isang magandang mensahe po, Pastor J. Amen. Tunay nga na ang ating kapitan ay si Kristo, kapatid na Vic, at sabi nga ni Pastor J, sumakay ang ating Panginoon doon sa daong, pero may mga kasama pang mga daong. Amen. At ako'y naniniwala na hindi tayo matatakot pag si Kristo ay nasa harapan natin. Amen. Sabi nga ng propeta ng Diyos, sabi nga, don't be scared. God's driving the wind. God's driving the ark. He has all things provided. So, inilaan ng Diyos ng lahat. Why Noah wouldn't have any victories? Amen? Well, there have been storms and trials. So, may mga victories kasi God is on us. Amen. Kahit mga storms of life, sabi ni Pastor J, amen, basta't manalig lang tayo sa ating Panginoon, bagamat kuminsan may masama ang pakiramdam natin. Amen, may karamdaman tayo.
Pero ang importante po ay ma-enjoy natin ang salvation pagkat si Kristo ay nandyan po para Amen. tulungan tayo, kapatid na Amen. Big. Praise the Lord. Kainam na pakinggan po natin ang isang mensahe na kung saan mga kapatid ito po'y napakaganda dahil Amen. ito'y natutupad sa ating panahon. Sa panahon natin, Amen. kapatid na Big. Ito yung tinatawag na storm sa ating buhay, hindi lamang po pang individual, kundi ito po'y pang buong bansa, Yes. kapatid na Marshall. Amen. Kaya mga kapatid, kay ganda po ng mensahe ng ating buting pastor, mga kapatid. Mayroon Amen. lamang po akong nakita po doon, mga kapatid, na sabi po ni Haring Solomon doon po sa Ecclesiastes, sa Proverbs chapter 3 verse 5. Sabi ron, trust in the Lord with all your heart. In all thy ways acknowledge Him, Amen. Praise God. In all thy ways acknowledge Him. and He shall direct our paths. Amen. Nandun yung tinatawag natin na Pastor Marshall na trust. Amen. Yung pagtitiwala, kapatid na Yes. Big, ano? Pag nagtiwala ka sa Panginoon, kumbaga ibibigay mo lahat. Mm. Praise God. Dahil alam mo, yung isang tao na pinagtratasan mo, hindi kanya ipapahamak. Amen. Praise God. Kaya yun din ang ating Panginoon. Amen. At isang bagay lang, kapatid na Big, yung hindi ko makalimutan yung sabi ni Pastor Jay na amen, kung kinakailangan tayong tumakbo sa Panginoon na siya lang yung safe na lugar na tatakbuhan natin. Ang sabi, kapatid na Big, sa Proverbs 18 verse 10, siya yung matibay na muog, Yes. na pag tayo nandoon sa Kanya, ay safe tayo. Amen. Nasa safety net tayo, kapatid na Big. Amen. Napakainam na mensahe, Pastor Jay. Praise At God. yan po yung kailangan po natin sa ngayon. Amen. Kahit na mayroon po tayong dinadanas na pandemics. Amen. At mayroon pong tinatawag na kinakatakutan ng mga tao. Pero if God be for us, kapatid na Big, who can be against us? Sabi nga, Jesus is our master of all circumstances. Mm-mm. Praise God. Sa kahit na anong Amen. circumstansya, Yes. ang Diyos, pag pinauna mo ang Panginoon, lahat ng mga bagay ay kanyang gagawin para sa iyo. Makokontrol niya, kapatid na Big, ano? Amen. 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 Kahit na yung malakas na bagyo o yung hangin, kaya-kaya niyang pahintuin, kapatid na Big. Amen. Siya yung creator niyan eh. Yes. Siya yung gumawa niyan eh. So mga viewers po namin, kung kayo man ay dumadaan sa malaking trials, Mga pagsubok. amen, mga pagsubok, Mhm. kapatid na Big, o anumang karamdaman, Mhm. yan yung bagyo natin. Yan yung malaking alon sa buhay natin. Aha. Pero kapatid na Big, yung programa po natin ay nandyan si Kristo para tayo tulungan lagi. Amen. Napakainam na mensahe, kapatid na Big, sa paggamit ng Panginoon kay Pastor Jay. At nawa, pagpalain po si Pastor Jay sa kanyang ministry. At gayon din yung makisig at masigasig nating manggagawa dyan, si Brother Michael. Amen. At nawa, amen, mayroon pong tayong nakuha doon na lesson na kahit anuman yung circumstansya, amen, na kinalalagyan natin, may pagsubok, walang pagsubok, bawat anak ng Diyos, kapatid na Big, ay susubukin ng Panginoon talaga. Amen. Ano? Amen. Tayo po ay kung talagang kakaliskisan tayo ng Panginoon, ano? Amen. Amen. Ang ilagay lang natin, Kapitán Marshall, ang Diyos nandyan palagi. Hindi tayo Amen. iiwan. So kinakailangan, Pastor Vic, yung mga hindi pa nabautismuhan sa pangalan ni Yesu Kristo, kinakailangan na lang, amen, na yun na lang yung safe na lugar natin. Yes. Tanggapin natin si Kristo, tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan, suko natin lahat yung mga kasalanan natin, and then nandyan ang God para tayo ay tulungan. Ano? Magpa-bautismo tayo sa pangalan ni Yesu Kristo. Ako rin ay nalulungkot, Kapatid Marshall, sa mga tao na hindi nila nakakayanan yung mga problema. Kagaya nung example ng ating buting pastor. Na yung nagpakamatay, kaklase ng ano? kanyang anak, nagpakamatay, 19 years old. Batang-bata pa, Grabe, kapatid na batang-bata Vic. pa siya. Hindi niya alam kung ano ang kahulugan ng tunay ng buhay. Yes. Praise God. Kaya sa ating mga nakikinig, mga kapatid, ang buhay po natin
Walang iba, mga kapatid, ang ating Panginoon. Yes, hiram lang natin ang buhay sa Kanya. Yes, kailangan po lamang po natin ang ating buhay kasi mga kapatid, ang ating buhay na narito na ibinigay ng ating Panginoon sa atin, kinakailangan natin mga kapatid na makita kung ano yung ibinigay ng Diyos ng kanyang pag-ibig para po Yes, sa at atin. ang sabi kapatid na Vic, ang sabi doon, abundant life, yung ibibigay niya sa atin. Mhm. Mhm. Yung abundant life, mga kapatid, yun yung pinaka magandang buhay para po sa atin. Amen. Dahil kung ating titignan, mga kapatid, ang buhay na yon kailanman hindi na po tayo maghihirap, Yes. wala nang kamatayan, wala Mhm. nang kahirapan, Wala nang karamdaman. wala nang karamdaman, Wala nang asma. kapatid wala na nang Vic. asma, Revelation 21 verse wala 4. nang ospital. Amen. Yung buhay Praise na God. ibibigay ng Panginoon, mga kapatid, praise God, yan po ay kasaganaan. ng To buhay. begin with, Brother Vic, wala talagang ambulance. Amen. Doon hindi pa nagkasala si Adan at saka si Eva. Right, right. Pero nung sila na yung nagkasala, doon na sila nangailangan, doon na sila mamamatay. Amen. Bagamat uwangis ng Diyos si Adan, kapatid na Vic, Mhm. siya yung fallen image of God. Ano? Kaya doon na nagsimula yung tinatawag na kamatayan. Mhm. Nung nagkasala si Eva at Adan, dinamayan ni Adan si Eva. Aha. Pero pagdating doon, kapatid na Vic, sa 7th from Adam, Mhm. kay Enoch, binali na ng ating Panginoon yung kamatayan. Amen. Amen. Enoch walked with God, Mhm. And he was not. and he was not. And Siya God. na raptured. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Yun ang kagandahan, mga kapatid. Mm-mm. Praise God na sa isang makita po natin ang buhay po natin, mga kapatid, ay hindi po ito nag-e-end sa mundong ito, kundi ang ating buhay mayroon pang continuous life po natin, mga kapatid. Kapatid Dapat na po Vic, natin- maganda yung sabi ni Pastor Jay, na yung ginawa ng hari doon sa Ninive, Mhm. magmula sa kanya mga nasasakupan. Aha. Amen, sila ay nagpasampray. Yes. Amen, sila ay nagsuot ng saklot. And then naglagay sila ng abo. Pati hayop nila, kapatid na Vic, ay nagpasting din, Amen. Amen. Kaya kung talagang yung judgment, amen, yung salot, sila ay pinatawal ng ating Panginoon. Kapatid na Vic, ang Ninevians, ang mga taga Ninive ay mga cannibals. Mhm. Sabi po ng propeta ng Diyos, sila ay kumakain ng tao. Mhm. Kaya't grabe, kapatid na Vic, ang kasalanan doon Grabe. sa Ninive. Aha. Pero isang saglit, isang iglap lang, amen, nawala yung galit ng Diyos, kapatid na Vic. Amen. Dahil Amen. nakita ng Diyos ang kanilang pagpapakumbaba. Magpapakumbaba. Yun lang ang gustong makita ng ating Panginoon. Amen. Kaya yun ang nakita natin, mga kapatid, ng pag-ibig ng Diyos. No? Once na ikaw ay lumapit sa Kanya, yun ang kagandahan, kapatid ng Marshall. Once na lumapit ka sa Diyos, kailanman hindi Kanya itatangi. Amen. Kailanman hindi Kanya iwawaksi. Kundi siya, mga kapatid, sabi ng Panginoon, sabi doon, mga kapatid, na come unto me, all Amen. ye that labor. Anari biliden. Kaya And I yung will give you rest. mga pakinig natin, no, Mhm. yung mga nabibigat ang lukha, anong klaseng sirkumtansya yan, mga kapatid, ibigay lang natin sa ating Panginoon. Amen. Praise God. So tayo po nananawagan, kapatid na Vic, sa mga viewers natin, Amen. nandyan si Kristo upang dalhin yung pinakamabigat mong karamdaman, Amen. amen, pinakamabigat mong problema. Surilanin sa buhay. Amen. Hindi mo yan kaya, kapatid. Yes, yes. Hindi mo yan kaya. Mhm. Pero makakayanan mo yan pag inuna mo si Kristo. Amen. Siya yung pinauna mo sa buhay mo. Yes. Amen. Because God deserved the first and the last. Amen. Sabi nga ni Pastor Jay, amen, dapat ilagay natin lahat sa unahan natin ng Panginoon. Right. Huwag yung secondary, Mhm. huwag yung tira-tira, Mhm. Ilikin Mayroon pa nga, natin. sa hulihan pa siya. Amen. So, God deserved the first and the last pagkat siya yung Alpha and Omega. Amen. Praise the Lord. At amin pong binabati yung mga nakikinig ngayon. Amen. Yung lahat ng Praise viewers God. natin. Okay, si Brother Lionel Gurimbao. Brother Lionel Gurimbao. Happy viewing. Amen. Happy listening, brother. Again, din si Mrs. Mo. Si Pastor, Sister Perna. Perna Chapno. Okay, happy listening, my And then love. si Sister Mercy Riquelman. And then si Kisi
si Geraldine Sahagon, happy Amen. listening po. And then si Sister Mercy, Sister Mercy. si Brother Willie Carino. Pastor nandyan. Willie and then si Pastor John kanina, no? And then Sila naka-live. si Brother Lawrence Tabura. Mm. Nandyan, nakikinig siya, mga kapatid. Happy Amen. listening, brother. Amen. Praise God. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. And then mag-greet din tayo, kapatid na Vic, yung mga nag-birthday pero belated na lang. Belated happy birthday kay Sister Nora sa may bahay ni Brother Edward Baruso. At kahapon ay nagdaos ng kaarawan, kapatid na Vic, at siya na ay Jubilee birthday niya, no? 50 years old. Jubilee. Amen, Jubilee. At masayang-masaya kahapon, Sister Nora. Amen. Amen. At sa mga mag-birthday, Aha. amen, advance happy birthday sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. At saka yung mga anniversary dyan, kapatid na Vic, ano? Anniversary dyan. O yung mga mansari. May Amen, mansari yung dyan. kung anong buwan, anong araw sila sinagot. Aha. Amen. Lalo na, kapatid Marshall, yung mga naghahanap ng fellowship, Amen. no, wag kayong mag-atubilin na tumawag o mag-text po sa amin, mga kapatid, kung saan po ang lugar nyo. Mayroon po tayong mga kakilalang mga ministers po Amen. dyan. At kung sila naghahanap, kapatid na Vic, ng Bible study sa Mangaldan, Pangasinan, nandyan po yung nagsalita po sa atin, yung gwapo at makisig na pastor natin, Pastor J. Pastor J. Malikdem sa Gigilunan. Mangaldan, Gigilunan. Amen. Praise Amen. the Lord. And then, marami pa na Marami pa. natin. Amen. Sa Lingayen, nandun si Pastor John Fermil, Mhm. nandun din si Pastor Jerry Madarang, Mhm. nandun din si Joshua Vidal, Aha. nandun din si Pastor Bonnie Tamayo, Aha. amen. Mhm. At pag sa Ordaneta, nandun si Pastor Saldi, Pastor Alex, Pastor Alex. amen. At saka si Pastor James Mandapat. Mhm. At sa Lupao, nandun si Pastor Manny. Mhm. At pag sa Bulacan, nandun si Pastor John at marami pang iba, mga kapatid. Amen. Mag-fix lang po kayo. Text lang po kayo, mga kapatid. O kung Amen. mayroon man, mga kapatid, na gusto nyo ipag-pray, o gusto nyo man, mga kapatid, na mayroon man kayong mga bagay na gustong itanong sa amin patungkol sa spiritual na bagay, Amen. wag po kayong mahiya na mag-text po sa Mag-chat amin. lang mga sila, kapatid. mag-text lang Mag-chat sila, lang kapatid kayo. na Nandyan po yung ating yung cellphone number. Amen. O kung gusto niyo man, mga kapatid, na gustong pumunta kayo sa church namin, okay rin, para makasama Yes. namin kayo sa fellowship. Mm. Okay rin, mga kapatid, para tayo'y sama-samang mag-fellowship sa ating Panginoon. Amen. Praise God. Okay na, sumasya. Ikuha na natin. Okay, Close na sasaroon natin sa panalangin. Amen. Praise God. Tayo po'y manalangin. O amang banal na Yes, Lord. makapangyarihan sa lahat, kami po, Panginoon, ay nagpapasalamat, Ama, sa iyong mga mensahe na aming napakinggan sa oras na ito. Tunay nga po, Panginoon, O God, na ikaw, Ama, ang siyang Yes. may agda, Panginoon. Ikaw ang may master, Panginoon, ng lahat ng sirkumstansya sa lahat ng aming buhay, Panginoon. Lord, dalangin po namin, Ama, na kayo palagi, Lord. Hallelujah. Kung kami man, Panginoon, ay nakakalimot, Panginoon, paalalahan mo kami, Panginoon. Lord, na nandyan ka palagi, Panginoon, na kagaya ng aming programa, nandyan ka, Panginoon, para kami tulungan, Panginoon Diyos, O God. Kaya, Lord, sa lahat ng mga nakinig sa oras na ito, Panginoon, Lord, nawa sila po, Ama, ay pinagpala Yes, na yung mga salita. Bless them. At kung mayroon pa, Panginoon, O God, na mga kapatid po namin, Lord, na sila po, Lord, ay naguguluhan, Panginoon, sa kanilang mga problema, naguguluhan, Panginoon, sa mga bagay na nangyayari sa kanilang buhay, Panginoon. Lord, we pray, Father, Lord, na Yes. bigyan mo sila, Panginoon, ng kapayapaan, bigyan mo sila ng solusyon sa lahat ng kanilang problema, Panginoong Diyos, O God. Yes, Dahil Lord. alam po namin, Panginoon, Lord, ikaw ay nandyan, Panginoon, sa aming tabi lamang po namin, Ama. Ikaw ang makapangyarihan Yes, Lord, na yes. Diyos, Panginoon, O God. Hallelujah. Kaya sa oras na ito, Panginoon, aking didelain, Panginoong Diyos, O God, na sa lahat ng mga mayroong surilanin, may problema, Yes, Panginoong Lord. Diyos, O God. Hallelujah. Ikaw po, Panginoon, ang siyang gumabay sa kanila, magbigay, Panginoon, ng kanilang Amen. mga solusyon sa kanilang mga problema po nila, Panginoon.
Kaya Lord, diadalahin ko Lord, patuloy Ama ang aming programang ito. Yes. Lord, na pagpalain mo Panginoon, Lord, lalo po Panginoong Diyos, ang Tulong Balita Online. Siya nga Lord, po, hallelujah na kayo palagi, Lord, ang siyang mangunang magpatnubay Ama sa programa Amen. ito, Panginoong Diyos. O Siya God. nga po, Lord. At gayon din po, Panginoon, sa aming tagapagsalita, Lord, si Pastor J, Panginoon, Yes. namin po siyang ididalain, Bless. Ama, na patuloy Bless ka, O him. Diyos, na siyang magpala sa Kanya, Lord, at iyo po siyang increase, Ama, ang Kanyang Yes, ministry, Lord Jesus. Panginoon. Lord, at lahat ng Kanyang mahawakan ng Kanyang kamay, Panginoon, ay iyo pong Bless pagpalain, him. Panginoon. Lord, na gayon din po, Yes. Panginoon, Lord, 10 ng Kanyang kasama sa iglesia, Yes, Panginoon, Lord Jesus. Lord, na kayo palagi, Ama, ang siyang magpatnubay sa kanila, manguna sa kanila, Panginoong Diyos, O God. Kaya Lord, hallelujah sa aming pagsasara. Muli, Panginoon, O God, ikaw muli, Panginoong Diyos, ang Amen. siyang manguna, mapatnubay sa lahat ng aming mga tagapakinig. Lord, taga lahat ng aming mga nakikinig ng programang ito, Lord. Pagpalain mo po sila, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa iyong biyaya. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen and amen. Amen. Thank you, So, Lord. Thank sa you, lahat Jesus. ng mga taga-subaybay po natin, mga viewers, kami na po ay magpapaalam po sa inyo at magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Ano mang uri ng sasakyan, matulina kay gaan-gaan. Kayang-kaya, di numan, may Centrum Fuel na riyan lang. Panalo ka sa Centrum Fuel, panalo ka. Anong lakas ng Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel, ang lakas. Centrum Fuel. Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Ang Balita Online.